guys, papasok na ako dyan. Pasok ako sa dyan sa white na palace na yan. Nag-tour lang ako at dito ay may bayad talaga. So just enjoy life lang mga guys. Enjoy ko na lang ang life ba. So pumasok na ako dito. So ito na ang loob ng palace. Sa loob ng palace yan. Talagang maganda talaga siya dito. So tinutour kami at ito na ang palace tour kami dito. Yung palace na yun na brown, naka-vlog na ako dyan noon. Brown siya, pero dito na naman ako sa white na palace. Na ako sa loob ng palace. Yung pinakamalaki na palace. Andyan yung hari. Yung hari dyan nakatira yata. So yan ang service namin. Nag-tour ako, yan ang service namin. Nag-tour ako. Yan. So ito na guys. Ito na ang dahan-dahan lang ako salita kasi stricto kasi dito eh. Ito na ang white na palace. Tourist lang talaga dito ang makapasok. O pwede din mga kahit basta. Kasi may bayad kasi papasok ka dito eh. So hindi ko alam kung kapasok ba ako dyan. Yung suns. Ito ang paligid ng bahay sa ito kasi bahay ng hari to eh. Hari ba? Tapos ito ako mga guys, pumasok talaga ako dito at kasi may entrance fee kasi dito eh. Yan ang labas niya. So nag-tour lang ako at enjoy lang ang life. I-enjoy lang talaga ang life. Huwag nang mag-isip ng samahan ninyo ako, musud ako diha sa sud na anak kanang anak. Ano ako sa loob? Wala namang kalaman-laman. Ang nang loob lang dito, yung ganito lang. Pero ano talaga? Kalimutan ko selfie stick ko eh. Hindi ko alam kung nasa amin ba or basta. So mga guys, tire palasyo mani, palasyo ba? Pero nasa white ako ng palasyo. So mo niya ko muna ang laman sa palasyo. Pero wala kang makita dari iba kundi lang, so souvenir ka lang ba? Yan, gold yan eh, gold. So pakita ko sa inyo ha, gold siya, gold talaga siya. Talaga siya gold.
the power. So, pasok ko diri. So, mga kapobre, ano siya, yung bang mahirap kasi hindi ko nabitbit ang selfie stick ko. Ano siya eh, parang gold siya eh. Dandaan lang busis kay nasa loob ako eh. Yan ang loob niya. Yan ang loob. Walang kaano-ano dito. Walang ka-display kasi bahay nga ng ano. Yan, dyan magsalita ang hari. Ito lamisa. Yan lamisa yan eh. Dyan sila para bang Malacanang siguro din yung mga ganun-ganun ba. So yan ay ang gold na ano. Pwede ka pasok dyan at mag-aano ka. Kaso di lang ako makapag-selfie ng picture kasi ako lang mag-isa. Pinakadayo na ano, gold talaga yan, gold. Ito ang palace talaga ng white. Hindi siya tulad ng isang brown na palace na ano siya eh, yung palace na brown isa is may mga parang mall siya. Ito iba eh. Ito ang laman ng sa loob niya. Pero wala kang makikita, upuan lang kasi pag pumasok ang hari nakaupo doon. Kita niyo yan ang presidente. Kita niyo yan ang presidente dito sa UAE. Hindi na masyadong malakas ang busis kay bawal eh. Yan ang loob. So siyempre mayaman kasi hari. Yan. So makikita nyo ang views. Gaganon ko ha. Hindi ko isusum. Yan. Uy. Yan. So sa gitna na yan ang hari. First time kong pumasok dito ngayon lang ako nakapasok. So in-enjoy ko ang aking pagpunta. Puro gold yan ha, puro gold ang ano nila. So yan ang ano ng hari. Plus wala siyang laman, kumbaga kunti lang siyang laman kasi hindi kasi ano eh. Hindi siya tulad sa isang ano doon na may mall. White kasi ito, white. May mall doon. Baga wala lang, parang normal lang siya. So, pumasok ako kanina, yun nga. Hindi naman pwede ako mag-ano kasi maiwanan ako ng car. Yan mga guys, ang palace dito yan. Ito ang palace. May water shoe dito. Water shoe. So, doon din ako sa kabila. May water shoe. Ayun, ang tubig. Ayun. Mahangin kasi, sobrang hangin. Dito mga guys, naglalakad ako. Kaya pinakita ko sa inyo ang labas ng palace. Ito talaga ang labas ng palace at mamaya may live shoot yan eh. So
Ayun mga guys, doon may mga tubig doon na fountain na iba-ibang kulay. So papunta ako doon. Yun lang kasi mapagod ka kasi malayo ba. Talaga ito ang palace na ito, bahay ng hari. Andiyan nakatira ang hari dyan sa loob. Hari ba, baga presidente sa atin. Presidente sa Pilipinas, dito. Di kasi mga guys, mga pobre, iba talaga dito kay stricto ang ano dito. Kapwede mga basta-basta mag istorya dahil bawal nga. Bawal sa kanila. So, yun nga, kita ko ninyo, mauna ang dito ang gate niya. Kato dito mo to ang gate sa Emirates Palace. So, sa totoo lang, no? Sa totoo lang talaga, ang hirap mag-video na wala kang kasama dahil di mo makita yung body mo rin, isa kalahati lang makita. So, yan na nga ang palace nila dito. Oh. So, kita-kids na lang ta mamaya o pakita na ko nyo mamaya pagsakay na ko sa bus sa diri dapita, okay? Yun nga mga guys. So maglalakad na ako kay maiwan ako ng service. May ano kasi dito. Nila ako manood sa show dyan. Kasi late na, gabi na rin. So uwi na ako. Yun nga, nakita ninyo no. Yun nga. Pero iba kasi dito. Kasi nga museum. Museum ba yun? Ang ano niya. So pauwi na ako. Yan ang palace. Yan ang palace ng UAE Abu Dhabi. Sasakay na ako sa service ng ano namin, okay? Sasakay na ako kasi service ito. Hi. Nagisali din sa pag-video ko. So, yeah. Na ako kasi alis ng bus. So distancing yung bus. So aalis ng bus. Hangin sa labas, grabe ang hangin pero bawal kasi ang ano dito. So pauwi na kami mga guys. Yan ang view ng palace. Kasi nag-tour lang kami dito eh. Tour. So yun ang palace na yun. Gabi na kasi. So yan ang gate niya. So dyan kami dadaan. Yun. Yan ang palace. Yung puting palace. Yan. Palabas na kami sa palace.
dalawa dito ang Emirates Palace. Yung Emirates Palace na yan, brown. So, napasukan ko na yan noon, yung Emirates na yan, yung palace na yan, maganda yan, yung ganyong palace. Kasi, ano yan palace na yan is, may mall, may anuhan ng kape, yung mga ganun ba. Tapos, iba, yung puti naman, nandun din sa side niya, doon ang puti. Sakay ka ng para sa tour talaga, ito din para sa tour, pero maganda talaga siya. Palace. Hindi siya iba, hindi siya pareho ng puti. Yung puti, andun ang puti, yun nandoon siya. Ayun, nandoon ang puti, paikot-ikot lang ba. So ito ang ang palace na brown siya eh. Yung isa kanina puti yun. Dalawa ang palace dito eh. Dito na ako naglalakad kasi sasakay na naman ako ng panibagong bus papunta sa amin. So salamat sa inyong pagkuan sa pagsubaybay sa akong video. Medyo layo manggod, maunang sakay na lang ko. Sakay. Naglakaw ko, mao ni ako agyanan perminti. So, salamat kay ninyo sa inyong pagsubaybay sa akong video nga bisag wali lami-lami ba. Tuyo na lang ako mga guys, sabi niyo mga guys. Isodyo kong tuyo para lang i-video na ako para sa akong channel. So, katong nga palas di basta-basta sudlon. Kailangan ka musulod, magbayad kag 60 dirhams. Tapos i-screen ang imuhang mga gamit. Gilabay ang akong kanon ug akong isdang dala. Ninuunan ug ang ako ang pumilo gilabay. So mura sa airport ba. Screenon ka. Sumaw to. Nakasud ko. Ilabay lagi akong kanon. Kaya di man ipayuan. Pero akong tapiro rawan ako ilabay. Uy. So mga guys, salamat kay mga guys. Mao lagi to, di siya easy. Di siya biri. It's not easier to go inside. So, dili na lang ako to. Daghang salamat sa pagsubaybay niyo sa akong video. Buyers, bye!